good evening sa inyong lahat. Good evening to everyone. I'm evening. with my Ate Esper here. We are in Eindhoven and we just miss home. Gagawa kami ng kakanin, di ba Ate Esper? Yes. Ano gagawin natin? Steamed puto. Steamed puto. Di ba lahat naman ng puto is steamed? Yes. It's Puto with cheese. Yeah, puto with cheese. It's special dahil nasa Holland kami. By the way, we'll be doing this in TAGLISH kasi ang ating food will appeal mostly to us flips people worldwide, di ba? Kaya TAGLISH. Okay. Kaya limited yung English. Kaya sa mga Inglesero dyan, you will be disappointed. Okay, we'll start with the ingredients. Ate Esper, pakipakita yung ating mga ingredients. Okay. We have the following dry ingredients. 2 cups of all-purpose flour, 1 cup of refined white sugar, 2 tablespoons baking powder, and for the wet ingredients we have 1 egg beaten, 1 cup of fresh milk, and 1 half cup of oil. And for the flavoring we have this vanilla sugar to mix with our refined sugar. Okay. And don't forget, ako'y sasapaw. Dahil nasa Holland kami, we are rich in cheese. This is a land known for its cheese products. So, talagyan namin ng queso, di ba? By the way, tayo lang sa Pilipinas, in Asia, ang gumagamit ng queso sa kanyang recipe. Be proud. And that's really a good combination of the salty and the sweet. Yes. And we have to mention also our special anong tawag dito? Special gamit for this recipe. Gagamit tayo ng steamer. And itong mga plastic nating mga molds for the puto. The advantage of using plastic, sabi ng aking ate is hindi siya nag-stick. yeah, kasi nga ang plastic's always oily, kaya it's non-stick by nature. Salamat sa plastic. Let's praise plastic man. Plastic has been maligned for a long time, nabawal for the environment, but this particular. But this is, you can use this thousands of times, so we don't use anything. Yeah, so responsible use of plastic. Mabuhay ang kaplastikan. Okay. So we start mixing our ingredients. I'm using a wooden spoon, which is easier to do. First, the dry ingredients. Yeah. Luma na yung forward tayo ng konti Ate Esper para makukuha ang ilaw dito ka ng konti. Yeah. Kasi may shadow. Okay. Yeah. Yan! Adjust ang ilaw. Ganyan tayo karunong. Okay. So Sumikit sugar mata kung matama mixed ng to ilaw. the flour. Yeah. And then isama na rin natin yung vanilla sugar. If you're wondering ano yung background noise na yan, mga afam yan, nagsasalita ng Ulandes. Our captive audience as well as our taster. Yeah. Ayan. Sila ang tagabili ng gamit, ng ingredients. Sila ang unang Yung isa titikim. cameraman, naka-stand ngayon to kaya libre itong aking camera. Okay. And we have another stand there sa ating smaller camera. Okay, so we're adding the baking powder and ito yung mag-serve na pampaalsa ng ating puto. Yeah. Ayan. And then, i-mix na natin ang milk sa egg for the wet ingredients. So isama na natin siya sa ating all-purpose flour and sugar with baking powder. Sarap pa lang masabi, ano? Watch lang ako. And then, of course, our oil. Ganyan. So ang tinuturo na Ate Esper ay kaputuhan. Yes. Ang ating native puto with cheese. Yeah. And if you're wondering kung ano tong nasa aking likod, ipakita ko kaya habang nagmi-mix ang ating Ate Esper. Okay, sure. Yeah. Kung nagtataka kayo kung ano yung nasa likod, iyan ang ating flour na ginather kanina. I-arrange natin tomorrow. Yeah. Okay, kailangan nating i-mix thoroughly para ang ating dry and wet ingredients magkasama. Maalsa na siya because of the baking powder. Umansa na nga. Oh, ayan. You know, Hindi ka naglagay ng tubig. yung milk. Ah, okay. Wala tuloy ako nagawa. Watch ka lang.
Boss lang Kung ako. gusto mo, ikaw ang taga ano, scoop. Sige, taga-scoop ako. Sige, para masaya. sige, scoop mo na. Puno ba siya dapat? Hindi, mga 3/4. Kasi aalsa pa yan. Ang laki, ang dami yata Oo, masyado. madami. Bawasan ng konti. 3/4 na lang. Malaki masyado yung ating ladle yata. Kalahati mo lang kuha. Yeah. Good na yan. Yeah. Kutsara lang kaya. O yung ano, oh, pwede. Mahirap yan Ate Esper. Ito na lang. Okay. Clippers lang. Mm-mm. Ano bang pagkaiba ng paggamit ng rice flour at saka baking Ito, flour? this all-purpose flour. If you want to have a puto which is really white in color, then we use rice flour, and together with that we use coconut milk. Ang alam ko na puto, walang coconut milk sa amin. Oh, yun ang parang ano na niya, flavoring niya sa ano, rice flour. But this is like a more not so local version kasi all-purpose flour with the egg as well as milk. Yeah, kaya mayroong itong parang bibingka style ito, parang steam bibingka. Parang cake style. Yeah, steam bibingka. May nabasa ko na ang puto is from Guam. Oh, I didn't know that. So it has Polynesian roots talaga ang puto. Kaya tingnan mo yata yung mga neighbors sa Asia, they don't have puto. Yeah, okay. Tayo lang kasi we're in the Polynesian region. So takpan natin yan, paboil natin siya ng mga 30 to 40 minutes. Before matapos yung 40 minutes, we will sprinkle the cheese on top and then cook it for another, steam it for Oh, another. something there. So ilagay natin yun habang tender pa siya para mag-settle siya ng konti. Yes. Kundi At pag kumapit ngayon, doon sa puto. lulubog siya pag nilagay natin ngayon. Yeah. So the rule is drop it when it's tender. Yes. So, para she will stay on top. Yeah, Like sige. cheese. Okay. Okay, so we'll wait. Parang malaki to. Hindi mo lang ha. Tok na na. Okay, so ngayon, dadagdagan natin ng cheese topping habang nag-i-steam siya para medyo mag-melt pa siya. Medyo nag-buka na ang mga puto natin. So tamang-tama pag nilagyan mo ng cheese. Dadaan ang reyna. Bong tiyaya bong. Oo. Mukhang maganda ang Yeah. Huwag mong isiping pang negosyo to matutugi ka. Oo. Unless it's premium. For our special guest only. Special lang to, special occasion. Okay, so takpan uli natin siya. So, for the remaining minutes, 10 to 15 minutes, natin siya ipapa-steam ulit para yung cheese ay matunaw at kumapit sa ating puto. Yeah. Ayan, Ate Esper. Buksan na natin more than 30 minutes na, di ba? Yes. At eto na ang ating finished product. Hindi pa finished product. Ang ganda. Ayan, pwede natin hanguin. Ayan, Yes. term ni Panlasang Pinoy yan, hanguin. Sige, hanguin na natin ang ating steamed puto. Sige, hango muna. Disgrasya pa, Diyos ko. Yes. At ito ang aming puto. Di ba? Ang sarap. Tikman na natin. Yeah. Sige nga, tikman na natin. Tikman natin. Napakalambot. Wow. Sarap, di ba? Pagkain anghel. Ang lamot-lamot. Very soft and fluffy. So, salamat. Thank you very much for joining us sa pagsama sa amin ngayong gabi. Masaya kami dahil lumamig na at masaya kami dahil sinamahan nyo kami. Ang aking Ate Esper dito at ang iyong kuya at uncle dito sa Holland. Hanggang sa muli, doon sa garden,
dito sa maliit naming kusina, or kung saan pa ngayong Kwaresma, ngayong summer, babiyahe tayo para mag-discover pa tayo ng ibang mga pagkain o ibang panglasa at ibang mga kultura. Samahan nyo kami. Thank you! Diyos sa Nina. Bye-bye. Uy, maglagay na rin tayo habang kasi naghihintay. Okay. Napansin nyo talaga, this is the first day mga kapatid na naging komportable ang temperatura dito sa aming kinaroroonan dito sa Europa. Kasi kahapon, inaabot kami ng 40 Tropical grado weather. Celsius. Grabe talaga, yun ang temperatura sa Dubai on that same day. Today, bumaba siya ng 99. Dito si 99, 19, sorry, 19. Mga kaya what 12 degrees lower. Pero dito sa bahay, sa loob ng bahay, medyo mainit pa rin. Mga 25 kaya ganito ang aming damit. Pero at least, mahangin na sa labas. So, Yeah, mahangin na sa labas. malaking pagkakaiba kaysa kahapon. Grabe talaga. Mataas masyado ang UV. Kaya kahit na mainit sa Pilipinas, ang laking komportable pa rin yan. Kumpara mo sa init dito, dahil dyan at least papawisan ka at may hangin from the sea. Dito, para ka talaga nasa oven. Desert heat, sabi nga, very dry. Grabe. So hindi natin tiniming, kailangan natin i-time. Okay. So, yan ang iba. Sige. Okay.